What's up mga ka-storage? Mga tropang mungisnis. Saan tayo maglalako? Tayo maglalako, Robin. Dito naglalako si Robin eh. Kanya-kanyang ruta. Kanya-kanyang ruta. Saan? Saan? Kayong tatlo ni Tomboy, Oh. ni DJ ikaw. Oh. Bistik Bill. Oh. Tapos pagtapos ng Bistik Bill, bahala na kayo pumunta kung saan. Oh. Si step brother ko dun sa unahan, sa Oh. papuntang Fairview. Oh. Bahon. Oh. Ako naman, matawid sa pa. Oh. Yang tropa nating medyo pulong oh. Baca ka? Baca Yung mo ako? maiwan niya din oh. Baca mo ako? Baca mo ako? Itong kaibigan natin na to, maiwan to dito. Medyo matapon na ang buhay nito, kaya sagasa to sa huli. Malakas naman yan eh. Malakas to magpahuli, kaya iwan natin yan. Ah, dito ako. Dito lang daw siya. Ayaw niya maglako. Ayaw maglako, Robin. Robin, ayaw maglako. Lalako nga ako. Saan? Paano maglalako yan eh? Pararehas tayo magkasama. Pwede ka, maglako, papuntang Divisoria, malit na ba? Oo, tayo na. Saan yung mangyayari? So, kami nandito kami mga isang pakyo po yun. Oo, kumuha ka, pre? Kumuha ka din? Kumuha ka? Yan pa rin yun. Isa dami niya. Saan tayo maglalako? Ha? Stick pin. Tama. Pwede yan. Stick pin kami. Magpupunta na naman kami stick pin. Ha? Sa John G. John King siya. Ikaw. Bala ka sa buhay. Tumarte ka? Alauna, tagpuan natin, Bistik Bill ha. Oo, launa. Alauna. Oh, sabi ni ano. Magpapagabi ka, wala naman bukas bar ngayon. Baliw ka ba? Kung may bukas bar na doon, oo. Anong oras? Alas 2 na madaling araw? Nagahapon na tayo mamama Baliw. dito. Baliw talaga to si Robin eh. Papagabi daw siya. Ay wala naman bukas bar ngayon doon. Sa barre. Ang gagawin mo dun sa ano? Pag gabi wala ka naman ano, may ma-hold up ka. Storage, wala. Tumal. Hindi kami makaporma dito sa paligid. Bawal daw po. Sana ibigay na yung paligid para naman kumita kami mga vendors. Ano na mga storage. What's up mga ka-storage oh, tropa. Wala pang benta. Ito paninda nyo. Ito sa akin. Yung kolokoy, nasaan yung kolokoy? Maulan eh. Wag maya, babasa yung cellphone. Maulan. Panahon ngayon. Dito kami sa Dumalay. Dumalay Street. Yung dalawa na wala dun oh. Diba? Dito ang katao-tao nasa dulo kami. Bawal kasi dun sa sinahan. Pinagbawal ng task force. Te apple. Ha? Ayaw po. Napamboy na mano ah.
Hawakan ko. Anong gagawin mo? Hawakan ko lang. Yung paa. Te apple te kat bungkan. Alan, tao rito sa ano. Ayan, tumal. Kunti lang. Busy ang mga hatorya. Ay, hindi mo nababawasan? 70-80. 70-80. Ito yung ano namin, boss. Boss, ha, boss. Ang sisipag ng mga tao na to. Bayanihan, no? Ito yung ano, leader ng mga ano, hator. Pre, Kahit makalimandaan sarap. ako dito, masaya na ako. Nakailan? Taga magkano ka na? Ito lang kumikita kahapon. Magkano benta niyan? 3 plus. 3-2. 3-3. Hindi siya sumama sa akin uli. Kasama dito? Ayaw pa lang yung jackpot. Dito pa lang, 1.7. Naka-4 ka kahapon? Dito 1-7 na siya eh. Naka 3,000 ako kahapon eh. 3,000. Hapon lang nagtinda eh. Kasunod sa rito. Ay, naka 3. Hapon na yun. Sumama pa ako sa kanya kasi mga iba, tulog pa. Kasama na lang pala siya. Nante. Mas, Te, pili na te, upan. Betsin dyan. Yan. yan, isa. Ay, magpayusin na dyan yung ano, kumikita. Magpayusin na, oy! Magpayusin na kayo. Aldino, ikaw tayo, Aldino. Aldino, ikaw tayo. Oh, Brad, bigyan mo niya. Brad, isa-isa. Bahala kayo dyan. What's up mga ka-storage? What's up mga ka-storage? Papasok ka ng Mystic Bill again. Subay. Oh, di ba? Tapos lang kami kumain. Ito, pick. Ito. Wala. Ano na namin? Yate ah. Asan? Wala. Nakita. Kaji. Meron. Pwede ka pahiram sa akin, oh. 20 na wong. Wala ah. Ay, magkapit-bahay ba kayo? Lapit. Kita ko sa inyo. Laki niyo kayo doon eh. Kita ko makakawin yung kapit. Lako na naman ko eh. Tapos lang kumain. Ubo. Kuy. Wala na yung apat. Ay, 3 pala. Hindi, 4. Si Rubin, si Aldin, tsaka si Jubin, tsaka yung tatay niya si Paul. Yung mga stories, babay muna. Mayroon lang. What's up mga ka-storage? Lalabas na kami. Dalawa. Lalabas na. Nauna ako sa kanila. Ano, kamusta ang binta nyo? Okay lang sa akin. Wala. Nawong mo? Wala daw siyang binta. Tingnan mo yung saging niya. Ay, sigurado. Ubus yun. J. Ayos. No, wala sa tumboy. Busy si guard sa ano. Ito yung ano natin. Subscriber na malupit. Guard, ang ginagawa mo dyan? Nice na. Ganda eh, no? Oo. Binibinta mo yan. Steady dyan. Si guard, Kuya Bumito. Palabas na kami. Thank you, guard. Ingat kayo, ingat. Salamat ha. Tropa.
Hoy, ginagawa nyo. Tara na. Ito yung tatay ni Kuya Guard. Father, and son. Ano ba yun? Ito, yung video. Kita nyo yung pag-ihi ni Roji. Kung paano umihi si Roji. Kaya ganun ba si Roji? Nakita nyo mga sa storage yung ano. Ito. Kambal ko. Yung kambal ko. Yan, nabenta namin yan. Thank you God. Nakabenta rin. Ay, Kuya Buboy ah. Kasang tapos yan. Kuya Guard. Ano yung patay na? Talunan niya. Pero nanong. Kanina, kanina. Uy, may manok dito. Di ko napansin. Igas na niya na. Talunan. Talo na ba? Nasugat ka. Wala pa yun. Oo nga, yun ako. Bihag, kung sa amin, tawagin. Uwi na kami mga storage. Bye-bye po. Subscribe my YouTube channel. Tara na! Let's go, let's go. Pagbalik na lang natin yung ano, ayuda kay Kuya Guard. Guard, thank you. Sana na lang, pagbalik namin. Oo nga, no, may tubig pala dyan. Inom muna tayo, inom. Let's go, let's go, let's go! Oh. Ha? No? Nang magkano yung masarap mo? Siyempre pag sa'yo, dalawa, ano lang yan. 3.20. Sige, kuha ka na. Nung ka bumili. Saan si Kuya Guard? Bumili siya dalawa. Pero 3 yan sa kanya. Siyempre ano yan. Kung di dahil kay Kuya Guard, di kami makapasok dyan. Sige boss. Let's go, let's go. Let's go guys. Uwian na. Ay di pa pala. May pupuntahan pa pala kaming ano, lalakuan. Thank you po mga taga Bistikville po na bumili sa amin. Subscribe po yung my YouTube channel. Please naman. Malikot. Malikot, malikot. Thank you mga Bistikville. Mga bumili sa amin. Kumita rin kami. Linggo ngayon eh. Upload ko ito mamaya. Ganito mga ka-storage yung ginagawa namin pag titinda. Mahirap pero masarap. Kasi yung pinaghirapan nyo, pinaghirapan namin pala. Nasa ano, ayun, yan. Nasa tamang ano, tamang yeah. Tawag nun? Nasa tamang landas. Tama ba? Parang mali ata. Tiding. Tawag niya. Ay, mongko. Naguluhan ako. Ambot sa imo to. Sarap maghanap buhay. Kasi marangal marangal. Marangal yung ano namin hanap buhay. Kahit mahirap sa pagtutulak ng kariton. At least marangal. Sige, mamaya muna. Hindi ito na pala yung mga ano namin, mga kasama kanina na store. Iba-ibang ruta kami. May Greenfields, kaming tatlo. Ay si Jobin, Greenfields. Kaming tatlo, si Roji, tsaka si Tomboy, ako. Sa Bistikville. Yung si Alden, si Robin, tsaka si Paul.
maligaya. Yan mga ka-story. Ang nangyari sa amin, nagtagpo-tagpo kami dito sa ano namin. Tropa. Oh, basta ang benta mo pare. Ha? Basta ang benta. Kunin mo! Ha? Basta benta. Ayos lang. Kayo dyan. Basta mo ang benta mo. Walang bawas ang paninda ko. Ito siya ito. Ano? Kayang takiulog nga. Mainit ang ulo ko, walang bawas ang paninda ko. Mainit ang ulo mo o mainit ang ulo mo sa baba? Pareho. Pareho. Malupit. Ay, huwag mo yun dyan. Agad lang. Dyan. Huwag mo yun dyan. Ito, batayon nyo ito isama. Yun mga pre. Punta pa tayo dun? Malay mo, nandun si attorney, bigyan ka na naman ng relief good. Maya. Dalawa. Ah, pare. Basta ang benta. Ato si ano ah. 100 lang. 200 lang? Ubus yun. Gago ka. Hoy, ikaw. Hoy, ikaw. Magkano? Ha? Magkano ka? Plus lang. Storya mo dulong. Sa'yo, magkano? Ano ito lang oh. 2,000. Ay, maniwala ka doon. Oo, nakatabi na. Ha? Tara. Let's go mga ka-storage. Bye-bye.